Hello guys, another day, another video na naman tayo dito Moto 8 Speed. Ngayon i-diagnose natin itong faulty na aircon na itong sasakyan. Check natin kung ano nga ba yung problema. Meron tayong 5 points na i-check. Aircon switch, AC compressor, AC blower, AC fuse, and AC relay. So tara guys, check natin yan. Dito naman tayo sa next. Check natin yung switch and fuse. Kung kasi gumana yung switch, gagana yung fuse. So check natin yung switch natin. Yon, gumana yung switch natin. Okay yung switch natin. So check natin, meron din yung blower, may hangin naman siya. So pakita natin kung paano nga ba ma-check kung nasaan yung blower. Doon tayo sa kabila. Dito tayo sa may passenger side guys. Tatanggalin natin tong glove compartment para ma-access natin yung blower. Kung nasaan yung blower para ma-check natin kung umiikot siya pag napa-andar natin yung aircon guys. So ito yung mga iingatan natin, yung mga clip na yan para hindi mabali. Yan. Okay, slide muna natin siya para matanggal yung unang clip. Pagkatanggal ng unang clip na yan, mahuhugot mo na siya actually. So hugutin natin mamaya pagkatanggal natin ng kabilang clip. Medyo mahirap lang siyang tanggalin sa kabila, pero umuuga na siya eh. Pwede mo na siyang matanggal. So yun, natanggal natin siya. Ito guys yung sa roller niya. Roller niya to, yun yung guide ng glove compartment natin. Nasa ilalim. So check natin yung sa blower niya. Yan yung sa blower niya, yung black na yan. So dito. Kung mapapansin nyo, umiikot siya. Medyo tahimik lang kasi medyo hindi maganda yung mic natin. Yan yung filter niya. So alam natin na umiikot habang umaandar. Dito naman yung sa may computer box niya. Wag nyo na lang galawin yan. Hindi yan kasama sa aircon natin na pag-check ngayon. Next tayo guys. So ayun, okay tayo sa blower, okay tayo sa switch, okay tayo sa fuse, pero i-check pa rin natin yung fuse. Kasi dito sa model na ganito guys, medyo bata pa tong model na ito, 2014. Kaya kung titignan nyo, yung odometer na ito nasa 71,000 pa lang eh. 71,600 yon. So check natin sa makina. Next. Dito naman tayo ngayon sa may engine bay. Engine bay, check natin yung compressor kung iikot siya mamaya pag pinaandar natin. Dito nakalocate yung compressor guys. Ito po yung compressor, nakapaibabaw lang siya. Makikita mo din naman kung merong leak yung freon dyan. Ito naman yung sa magnetic clutch nya. Itong magnetic clutch nya, dapat magsasabay silang iikot sa compressor pag mag-on yung aircon. Kaya check natin yan guys. Papaandar rin natin tong sasakyan. Kaya yung kung may problema kayo sa aircon, ito yung i-check nyo din pag magpapaandar kayo ng sasakyan. Ito umaandar na yung sasakyan guys, naka-on na rin yung aircon. So check natin yung compressor kung umiikot, kasama niya yung magnetic clutch. Check natin guys. So yun, kung papansinin nyo, umiikot yung compressor kasama ng belt, pero hindi umiikot yung magnetic clutch. Yan po yung magnetic clutch nya, so hindi umiikot. So pag nag-switch ka ng aircon mo, dapat iikot din yan kasabay niya yung compressor, kasi yan yung magpapump ng freon mo na papasok dun sa evaporator, tapos palabas ng condenser para lumamig yung aircon natin. So check natin yung fuse sa ilalim. Dito tayo sa ilalim ngayon ng steering wheel. Check natin yung fuse ng AC, kasi kung mapanood nyo yung first video natin, nandun yung description and detail diagram ng mga location ng fuse. So dito yung AC natin, yung fuse nya, check natin dito sa dial, dito sa shell nya. Okay. So yun, kung babasahin nyo, andito siya sa 7.5, 10 amperes and 7.5. So pinagitnaan siya, dito siya sa may 10.5. So check natin yung fuse, yun sa may 10 amperes. Huhugutin natin yan gamit nung tool na nandun sa main fuse box. So kunin natin yung nasa main fuse box na tool para mahugot natin yan. Ngayon hugutin natin tong 10 amperes gamit na itong tool.
na kinuha ko dun sa main fuse box. So eto guys, actually medyo mahirap siyang hugutin kasi medyo malalim siya. Tsaka magkadikit-dikit sila ng mga ibang fuse din. So kailangang ihanap lang, tsagain lang. Kasi nga naman wala tayong aircon, medyo mainit. So yun, medyo mahihirapan talaga. Tsaka iiwasan mo din yung ibang wires kasi kung may nag-loose dyan, so hahanapin mo na naman yung wire. So tsagain mo lang na hindi magalaw yung ibang wire at mahugot natin yung fuse. Yun, nahugot ko na siya. Check natin guys sa labas kung nag-bust na nga ba yung fuse natin. So actually parang dito pa lang wala, hindi siya sunog eh. Close inspect natin, wala, hindi talaga siya busted. So okay lahat. Check natin next dyan is yung relay kasi okay naman tong fuse natin. Ngayon dito naman tayo sa ilalim ng steering wheel kung saan yung relay ng magnetic clutch. Dito sa image na to, makikita nyo nandito siya sa number 3. Kung alam nyo po yung isa naming video kung saan po yung location ng relay and fuse, so dun yung makikita yung link. Yun, pinost po namin dun. So hanapin natin siya. Dito po siya sa ilalim. Yan, makikita nyo po sa may taas lang po ng apakan ng preno. Dito siya. Eto po yung yung relay. So dito po medyo mahihirapan tayong hugutin. Kailangan natin ng tiyaga. So uunahin muna natin yung clip na puti para na mahugot natin yung relay. So hugutin natin siya. So actually hindi po siya ganun kadali kasi matigas po itong sa akin itong bracket na to. Yan, yung eto na po yung relay natin. Medyo may katigasan din yung relay kasi halatang stuck pa siya. So denso pa siya na una from manufacturer pa yung relay na to. So yun, meron naman akong na i-reserve na isang relay. So try nating i-replace kung ito nga ba yung problema na itong aircon natin. Meron ako, kunin ko lang yung scrap natin. Ito na po yung bago nating relay. Ito pong kulay blue kasi yung gray po yung galing dun sa stock natin. So ito po yung ipapalit natin. Titignan natin kung gagana yung magnetic clutch natin. Kung umikot yun, lalamig yung aircon. So ikabit na natin guys. Sa pagkabit na itong relay na to guys, medyo kailangan i-lock nyo ng maigi. Kasi pag nag-loose to, magva-vibrate, mawawala ulit yung lamig ng aircon. Baka magloko pa yung wiring, pag nag-trip yan, mabas yung fuse. Or kung hindi nabas yung fuse, pwede masunog yung wiring yan. So kailangan lang muna nating i-lock, tapos balik na natin siya sa may bracket niya. Tapos papaandarin natin tong sasakyan na to, tapos tatry natin kung gagana na yung magnetic clutch natin. Ayan, nailagay na siya. Medyo may kahirapan lang kasi medyo matigas pa. Ngayon okay na yung relay. Subukan naman natin paandarin yung makina, yung sasakyan. Tapos try nating i-switch yung aircon. Titignan natin kung may tick sound. So yun, meron siyang tick sound. So sana gumana na yung compressor with yung magnetic clutch. Yun, gumana na siya. Check natin yung hangin kung malamig na sa loob. Yun, medyo malamig na. Okay na yung aircon natin. So quick tips lang dun sa sa pag-alaga ng aircon. Una, wag mong i-off yung makina nang naka-on yung aircon. So unahin mo mag-off yung aircon bago yung makina. Tapos wag mong isa-set sa lowest temperature yung aircon mo. And always turn on yung rear AC. Lagi dapat naka-on yung aircon mo sa likod para hindi masira yung evaporator na nasa likod ng sasakyan. Yun guys. Like and subscribe sa channel namin, Moto 8Speed. Thank you.